Hi everyone! Welcome to my channel. It's me, Selrah. Ngayon po, gagawa po tayo ng torta. Kaya, samahan niyo ako guys. Papakita ko sa inyo yung mga sangkap na ating kakailanganin. Ito po ang ating mga sangkap ng ating torta. Meron tayong flour, milk, oil, 4 egg yolks, sugar, salt, baking powder at saka vanilla. Una po natin gagawin ay lagyan natin ng oil at ang sugar. Mix natin siya. Sunod na natin ang Eggyolks. Yan po, kapag ganyan na siya, lagyan natin ang vanilla. Mix muna natin. Sunod na natin ang flour. Pero hindi muna natin siya ilalagay lahat. Bali, alternate natin yung flour at saka milk. Tapos, lagyan natin yung milk. Konti lang din. Lagyan natin ulit yung flour. Mix muna natin para hindi sumabog. Tapos milk ulit. Hanggang sa matapos, ganyan lang siya. Hanggang sa maubos na yung flour natin. Lagyan natin lahat ang ating flour. Ay, ano pala, yung flour, tapos flour, salt, at saka baking powder, pinaghalo ko na siya. Yan na po. Lagyan natin siya sa cupcake molder. Yan na guys. Ito na ang ating lagayan ng torta. Nilagyan ko na siya ng cupcake liner. Wow. Ito na po ang ating torta. Nailagay ko na siya lahat. Nakagawa po tayo ng 18 pieces. At i-bake po natin siya sa 350 degrees Fahrenheit
for 20 to 25 minutes or until mag-golden brown siya. Balikan natin siya mamaya after 20 minutes. Ito na po guys ang ating torta. Nilagyan ko na siya ng, binrush ko siya konti ng butter sa ibabaw, tapos nilagyan ko siya ng sugar. Yan, tikman natin. Yan guys. Yan natin. Lambot niya oh. Sarap siya. At super lambot pa. Lalagay ko sa description box ang mga ingredients. Sana po ay nagustuhan nyo. Salamat sa panonood. Bye!